Hello guys! Good day! Welcome back to my channel again. So today, isi-share ko sa inyo yung booty workout ko. But don't worry, hindi ito sa gym. Kundi sa bahay ko lang ito ginagawa. So, kung ikaw hindi ka makapag-gym, nasa bahay ka lang, tapos gusto mong lumaki yung booty mo, well, para sa iyo ang video na ito. So, pagising ko pa lang sa umaga, eto na yung ginagawa ko. At least 30 minutes or 20 minutes, ganon. Until na masasatisfy ako. Kasi, iba kasi yung tao na laging nag-e-exercise, guys. Kasi talagang hinahanap ng katawan mo yung pain. Yung pain na lagi mong nararanasan kapag nag-e-exercise ka. So, kung gusto mong mag-grow yung booty mo, guys, just keep on watching. So, eto na guys! Excited na akong i-share sa inyo ang booty workout ko at home. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe at pakihit na rin ang notification bell below para updated kayo every time na mag-upload ako ng new videos. So, let's get started!